Cheesy whiz. Saan ko lang to? Abot na rin sa akin yung ano dyan. Isang ano, chichirya. Kaya na yung kasama ko. Nabibigyan mo ba na yung tumatak dito? Ilan to? 10 pieces? Mr. Chips. Or 5. 6. 7. 8. 9. 10. 10 peraso. Ubus mo yung pagkain mo. Sorry, balloon. Yung pagkain niya na, ubus niya na. Maraming natira na natin. Mamaya, gutom na naman yan. Hindi marami ako nakakain. Gusto pa ako. Yung cheesy whiz. Cheesy whiz. Kakain ka, babawa ng cheesy whiz. Eh? Nakakain. Wala na yun. Ay, may minum ka na. Ito may expiration. May box. Asa box. Gilid. Dulo. Expiration. 20. 2006 pa. Ha? 26? Ay, okay yan. May inom ka na na. Lagundi. Hindi na to hatiin. Tama po. Yan na yan. Diretso na yan. May inom na. Hindi na kailangan hatiin yan. Lagundi. Ah. Para sa bata yan, 300 ano yan. Pag pagka may inom, dalawa inumin namin. Mami, perfect circle. Iba mo na ipasok at mayroon ng kabili. Mami, perfect circle. Ating mga. Siyempre, meron silang kulmahan yan. Dati pa. Eh, perfect talaga yan. Eh, ganyan. Galit na naman si Light. Lalagay ka na ba dyan? Tayo mo na yung inaano mo dyan. At lang makagalaw na ng mabilis. Babay na po. Thank you sa nag-nanood.